Magandang araw po. For today's topic, bakit iniiwan ang farming noon at bakit dapat na nating balikan ang farming ngayon? Yan ang usapin natin ngayon after this short intro. Magandang araw po. Marahil marami na rin sa atin ang dumanas ng kahirapan sa farming. Nagbilad sa init, nagtanim ng palay. Nagaani ng palay, nagtanim ng mais, nagaani ng mais. Naghakot ng sakosakong palay. Kaya na-realize natin, makakahanap ako ng magandang trabaho. At marami naman sa atin, anong trabaho na doon na natin naranasan yung hirap, yung stress, yung pagod, yung emotional stress, at marami pang stress na ating nararamdaman. Kung i-compare natin ito nung tayo ay nasa farming pa lang, nakikita natin na parang mas free ako dati nung nasa farming ako. Kaya lang dahil nga doon sa naging problema natin, sa naranasan natin sa farming, sa hirap ng buhay, kaya sumuko na rin tayo doon Pero marami din ang nagtrabaho na 10 taon na nagtatrabaho, pero yung pamumuhay nila same pa rin sa kung ano sila ngayon. Yung kita nila sakto lang na pangkain nila sa pang-araw-araw, mga pangangailangan nila sa bahay, mga pambili nila ng mga kagamitan, kung saan hindi pa rin sila nakakaipon. Kaya doon naman natin marirealize ngayon na mas magandang magnegosyo. Kailang inisip naman natin anong negosyo ang fit sa akin. So katulad ko yun din ang iniisip ko no ano Ano bang negosyo ang mag-fit sa akin? So yun yung tiningnan ko, ano bang meron ako, ano ba yung na-try ko na? At ano ba yung pwede ko pang gawin na mas madali lang para sa akin? So doon ko nakikita ang farming. Na yung farming, galing ako doon, yung buong pamilya ko nasa farming. Yung mga magulang ko, yung mga tita at tito ko. Ang experience ng mga magulang ko ay nasa farming. Maging ako, alam na alam ko yung farming. Dahil doon ako pinapanganak, doon ako lumaki sa farming. At yun yung nakagisnan kong buhay bilang farmer. Kasama yung aking mga magulang na farmer. Kaya doon ako nagsimula magsaliksik at alamin lalo yung mga pwede pang gawin sa farming. At doon ko nakikita na marami kami hindi nagawa sa farming. Kaya kami ay dumanas din ng paghihirap sa farming. Maraming mga techniques, maraming mga technology ang pwede pang gawin sa farming. Kung saan na-realize ko rin naman, marami rin naman kami nakuhang benefits dito sa farming. Katulad na lang ng bahay namin, mula sa pag-alaga namin ng native pig, nagkakaroon kami ng bahay. So why not? Bakit din natin ito palaguin? So yun yung naisip ko na papalaguin ko kung ano yung meron kami. So doon pumapasok na dahan-dahan nating palaguin, huwag tayong dumirekta agad doon sa napakaraming alaga dahil posibleng malugi naman tayo kung malaking puhunan agad ang ilalabas natin. Kaya yun yung naging idea ko na sa farming marami tayong pwedeng gawin. Noon ang kambing tinatawag itong poor man's cow kung saan ito ay inalagaan lamang sa likod bahay natin at ginagamit bilang pampulutan ng mga manginginom. Kaya hindi ito noon nakikitaan ng income. Ang tingin lamang nila dito ay simpleng alaga lang bilang pampulutan o kaya pangulam. Ganon din pati sa mga native chicken kung saan ito ay inalagaan lamang sa mga likod bahay. Inalagaan siya as backyard farming. Kapag walang ulam, ginagamit siya bilang pangulam. Kaya nasusundan kapag kahabang may mga sisiw na lumalaki na, ulam na naman. So hindi siya napaparami, hindi siya nadadagdagan. Hanggang sa tumanda ng tumanda na inahin, takatay na naman kapag hindi na kayang magbigay ng itlog, ikakal na. So nauubos yung mga alaga ng farmer. Minsan may natitira, ipapalit lang nila dun sa isang inahin nila. So isang inahin na rin ulit ang mangyayari after ng ilang taon ng pag-aalaga nila. Kasi nga nasusundan, nasusundan siya na ginagamit bilang pang ulam, pang pulutan. So maraming din na yun yung mga nagiging karanasan. Kasi nga yung iba ayaw rin nila magparami dahil nangyayari yung iba nagkakasakit din kasi so pinanghihinaan sila agad ng loob so ganun din dun sa mga pag-aalaga ng baboy nag-aalaga tayo ng isa, dalawa na nakikita natin sa mga likod bahay sa mga probinsya yun yung usual na mga alaga isa, dalawang inahin na kapag nanganak naman ay bibenta yung mga biik o kaya palakihin ng konti ay bibenta as lechonin o kaya gagamitin kapag may mga okasyon may mga birthday, may binyag, may kasal o may mga fiesta ipinanghahanda sila hindi siya nakikita noon as business talagang backyard lang pag-aalaga sa kanya at yung iba naman, takot din, ayaw din na mag-alaga ng marami kasi nga parang mabigat din na trabaho dahil sa dami ng papakaining baboy at baka kulang na yung mga pampakain sa kanila. So yun yung nagiging problema. Dito naman sa pag-alaga ng itik, ganun din. Nag-alaga ng konti kasi nga pag sobrang madami na, baka mahirap naman. So yun yung nagiging isip natin noon na baka mahirap mag-alaga kapag sobrang marami na at baka kailangan na nating bumili ng mga pampatuka, hindi na nating kaya yon kasi masyado na magastos. So yun yung mga nagiging nasa isip namin noon. Kaya hindi rin namin napaparami yung mga livestock namin. Marami tayong baka na nasa isip natin. Takot tayo na baka magka problema. Takot tayo na baka gumastos tayo ng malaki. Takot tayo na baka magkasakit. Napakaraming baka sakali na pwedeng mangyari. At yun yung nasa isip lagi natin. Kaya nahirapan tayo mag move forward. Kaya maraming mga dayuhan pumapasok sa bansa natin. Sila yung hindi natatakot sa mga risk. Sila yung kaya nila mag risk. Kaya sila yung mga lumalago. Dapat tayo mga farmers since ang haba na rin ng mga naging experience natin. Huwag nating hinahayaan na magiging tauhan pa rin tayo pati dun sa farming na talagang atin. Kaya maganda pa ulan natin yung farming. Gawin nating negosyo yung farming dahil atin ito. Ito yung kayang-kaya nating gawin. Hindi na natin kailangan ng boss. Hindi natin kailangan ng malaking puhunan dahil pwede naman tayo magsimula sa maliit lang na puhunan o kahit makialaga lang tayo hanggang sa magkaroon tayo ng parte natin, yun yung paramihin natin para hindi na natin kailangan pang gumastos. Si lang yung magiging puhunan natin at yung diskarte. Sumali tayo sa mga seminars. Ang daming mga na bagong technology na makakatulong sa atin. Halimbawa na lang dito yung pagtatanim ng Madre de Agua para dun sa mga livestock natin. Napakalaking tulong ng Madre de Agua. Huwag natin itong maliitin dahil napakaganda ng nutrients na meron itong Madre de Agua. Huwag natin pabayaan, huwag natin hayaan yung mga kaalaman natin. Lalo na itong farming dahil nandito tayo. Karamihan sa atin nabubuhay sa farming mula ng pinanganak tayo nandito sa farming. Kaya palaguin natin, gawin nating business ito. Pagyamanin natin para yumaman din tayo mula dito sa farming. Doon sa mga nabanggit natin yung kambing noon na man's na ginagamit pang pulutan, yung mga manok na ginagamit lang pang ulam at pang pulutan, yung mga baboy na ginagamit lang din na pang katay tuwing fiesta, yung mga itik na nag-aalaga lang tayo ng konti lang, nasakto lang na may may itlog na pang ulam. So ngayon dapat mag-upgrade na tayo. Sa sobrang haba-haba ng experience na pinagdaanan natin, marami na tayong alam, marami na tayong kayang gawin doon sa pag-aalaga natin ng livestock. Dagdagan na lang natin ito sa mga bagong technology. Kayang-kaya na natin paramihin ito. Sumali tayo sa mga seminars, sumali tayo sa mga trainings. Alamin natin ito, pwede tayo magtanong nito, mag-inquire tayo doon sa mga municipal agriculture natin o provincial agriculture natin, sa DAE bar, sa TESDA o kahit anong pwede nating lapitan sa gobyerno na maari nating matanong tungkol sa mga trainings at mga seminars dyan sa mga bawat lugar natin. Dahil napakahalaga, napaka-importante nyan upang mapagtanggumpayan natin yung farming. Gawin na nating negosyo yung farming. Huwag na nating hayaan na maging backyard lang ito ng tuloy-tuloy. Backyard farming farming na nag lang tayo ng iilan lang, tama lang ng pang natin, tama lang ng panggastos natin, mag-alaga tayo nito. Mag-alaga tayo nito para sa mga pangarap natin na magandang kinabukasan, magandang pamumuhay, makapagpundar ng mga pangailangan natin. At higit sa lahat, makapamuhay tayo ng masaya, komportable, at walang worries. Dahil mga livestock yung kasama natin, napakaganda ng hobby natin ito, napakaganda ng paligid natin kapag tayo ay nag-livestock farming. So, dagdagan na rin natin ang pagtatanim ng mga gulay, may palayan tayo, tamnan natin para libre na yung lahat yung mga pangangailangan natin. Pwede natin palakihin organically. Yung mga dumi ng mga alaga nating livestock, pwede nating gawing organic fertilizer. Yung mga rejects ng mga gulay natin, pwede naman natin ibigay dun sa mga livestock natin. So, paikutin lang natin dun sa farm natin. Talagang uunlad ang buhay. Walang maiiwan na mahirap. Dahil sa totoo lang hanggat may goal tayo, hanggat may pangarap tayo, samahan natin ang sipag, tiyaga, diskarte, mararating natin yung pangarap natin. Mapagyaman natin yung farming, mapapaunlad natin yung pamumuhay natin mula sa farming. Basta't lagi lang natin gawin yung pinaka best natin dun sa farming, makakamtan din natin yung pinaka best na para sa atin. So ayun hanggang dito lang muna po itong ating usapin. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Please like our video at sa mga bago lang dito, please click subscribe, click the bell button at piliin mo yung all para manotify ka sa mga bago pa naming upload. This is Farming Business ATBP, sharing our passion in farming, passion of sharing, and passion to succeed. Mabuhay ka ka-farmer, marami maraming salamat po.